nawawala sa kwarto yung paborito kong blouse? Baka nailigpit ko lang po. Kakainis! Sa susunod, huwag kang mangingialam ng mga gamit ko dito dahil katulong ka lang dito! Si Abby? Yung mukhang gusgusin? Hoy, Rysel, yung bunganga mo. Dito ko lang yun nilagay pagkabigay ni Mama. Si Abby. Nawawala yung perang binigay ni Mama ko. Rysel? Rysel! Ma, saan po kayo pupunta? Papasok na ako. Siya nga pala. Ito na yung pambayad mo ng tuition mo at pambili mo ng laptop. Itago mo mabuti ha, baka mamaya mawala pa. Sige ma, salamat dito ha. O sige na, aalis na ako. Sige po ma, ingat po kayo. Yaya! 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 Naku, si Ma'am Rysel. Lagot ako. Bakit nawawala sa kwarto yung paborito kong blouse? Tinignan ko na rin sa sampayan, pero wala din doon. Naku, Ma'am. Baka nailigpit ko lang po. Yun kasi yung gusto kong isuot ngayon. Pero hindi ko mahanap. Kakainis. Sige po, Ma'am. Hahanapin ko na lang po. Wag na! Sa susunod, wag kang mangingialam ng mga gamit ko dito dahil katulong ka lang dito! Pasensya na po, Ma'am Rysel. Sige na! Oh, ano pang ginagawa mo? Umalis ka na! Sige po, Ma'am. Walang kwenta. Ang laki-laki ng katawan. Wala namang laman yung utak. Tao po. Rysel? Tao po. Rysel? Sandali lang. Vanessa, ikaw lang ba? Nasaan mga ibang kasama natin? Ay, wala pa ba sila dito? Wala pa eh. Sige, maupo ka muna. Salamat. Sino ba yung mga kasama natin? Di ba si Abby at saka si Leia? Ano? Si Abby? Yung mukhang gusgusin? At laging pumapasok na mukhang basahan yung damit? Hoy, Rysel, yung bunganga mo. Hindi na magandang lumalabas dyan. Nagsabi lang naman ako ng totoo ah. Masama ba magsabi ng totoo? Matalino si Abby. Huwag mo naman siyang pagsalitan ng ganon. Okay, fine. Wala naman na akong magagawa eh. Tapos lang tong project na to. Rysel, kilala kita. Sinasabi ko sa'yo. Oo na. May choice ba ako? Di ba wala? Siya nga pala. Buti pumayag si mama mo na dito tayo gumawa ng project. Oo naman. Mas gusto pa nga ni mama dito. Kesa pumunta pa tayo kung saan-saan. Ah, ganun ba? Stricto pala si mama mo. Ewan ko ba kay mama? Sobrang higpit niya sa akin. Mahal na mahal ka lang ng mama mo. Kaya siya ganun sa'yo. Daig ko pa yata yung nakakulong. Kung higpitan ako ni mama. Ganyan talaga yung mga magulang. Anong oras na? Wala pa ba sila? Ano yun? Pa-importante ba sila? Baka parating na rin sila. Hintayin na lang natin. Tara, ayusin na natin yung mga gagamitin natin. Para pagdating nila, senyorita, masimulan na natin. Sige, ikaw talaga, Rysel. Ano kaya kung tapusin na lang natin? Para wala na silang gagawin. Pero dapat wala din silang grade.
Hoy, tumigil ka nga. Sinasabi ko sa'yo. Tara na nga. Oh, andyan na yata sila. Sige, ako na. Pasok. Bakit ang tagal nyo? Ito kasing si Abby, nantay ko pa. Alam niyo naman kung anong oras tayo, di ba? Kung maghihintayan tayo, wala tayong matatapos. Tinapos ko pa kasi yung labada ni nanay. Pasensya na kayo. Ganun ba, Abby? Ayos lang yan. Ang dito na naman na kayo. Pwede na nating simulan yung gagawin natin. Mabuti pa nga. Mukhang nagmamadali ka pa yata. Nakalimutan mo magbihis. Kaya nga, Abby, wala ka bang mas maayos na damit? Hayaan mo. May mga damit akong hindi sinusuot sa bahay. Baka kasya sa'yo yun. Bibigay ko na lang para may masuot ka. Nako, ayos lang ako. Hindi ko naman kailangan yon. Komportable na ako sa ganitong suot. Kaya walang nagkakagusto sa'yo. Kasi, tingnan mo nga itsura mo. Mukha kang katulong at hindi naliligo. Uy, ano ka ba? Maganda naman si Abby. Kahit ganito siya. Bakit? May sinabi ba kaming pangit siya? Wala naman, di ba? Oo nga naman, baka mapikon sa atin si Abby. Uy, biro lang yun ah. Tumigil na nga kayo. Puro kayo biro. Wala tayong matatapos niyan. Huwag mo na lang silang pansinin, Abby. Mga palabiro lang sila. Salamat, Vanessa. Ayos lang ako. Mukhang malalim yung iniisip mo, Abby, ah. May problema ba? Si nanay kasi, lumalala na yung sakit niya. At hindi ko na alam ang gagawin. Wala na ba kayong kamag-anak na pwedeng tumulong sa nanay mo? May mga kapatid si nanay. Pero, wala silang pakialam sa kanya. E paano kayo nakakaraos? Pag wala tayong pasok at pag galing ko sa school, nakikipaglabada ako at doon ko kinukuha yung pambaon ko at pambili ng gamot ni nanay. Ganun ba? Ang hirap pala ng kalagayan mo. Pero kailangan ko ngayon ng malaking halaga para mapagamot ko sana si nanay. Naku, parang kulang yung nabili nating project. Oo nga. Tayo na lang, Vanessa, ang bumili. Ako na lang bibili kung gusto nyo. Wag na, maiwan na tayo, baka may makakita pa sa'yo dun. Abby, kami na lang ni Rysel. Mabilis lang kami. Samahan mo na lang si Ate Leia. Manood muna kayo ng TV. O kaya, pwede naman kayo magpahinga sa kwarto ko kung gusto nyo. Talaga, Rysel? Oo naman. Yun naman pala eh. Alis na kami para makabalik kami agad. Sige, mag-ingat kayo. Kami na bahala dito. Bili na rin kayo ng pansit canton, ha? Kung makapagsalita naman to, kala mo may pinatagong pera sa akin. Tara na. Alis na tayo. Tara, Abby, likot mo na natin ito. Sige. Uy, Abby, gising na dyan. Nandyan na yata si Rysel at Vanessa. Ako, pasensya na. Nakatulog ako. Parang pagod na pagod ka, girl, ah. Oo. Napuwet kasi ako kagabi kagabantay kay nanay. Tsaka napagod ako maglabada kanina. Tara. Sige.
Abby, tara muna sa labas. Sige. Saan kayo pupunta? Doon lang sa labas. May bibili lang kami sa tindahan. Sige, bilisan niyo lang ha. Sige. Tara na, Abby. Sandali lang, Abby. Bakit? Ito, Naku, wag na, nakakahiya naman. kuhanin mo na. Naku, maraming salamat. Hindi ko ito tatanggihan. Malaking tulong na to sa amin ng nanay ko, pambili ng pagkain. Hayaan mo, babayaran ko din to pag nakaluwag-luwag ako. Ano ka ba? Hindi yan utang. Tulong ko sa'yo yan. At may pinag-iipunan kasi ako. Mabuti ka pa, may pinag-iipunan. Maraming salamat talaga, Vanessa. Ano ka ba? Wala yun. Tara sa tindahan. Bili na tayo. Sige. Rysel, maraming salamat pala. Sige, sa uulitin ha. Sana dito tayo ulit. Sige ba? Basta, paalam nyo kay mama. Salamat, Rysel. Aalis na kami. Tara. Tara. Mag-iingat kayo ah. Nasaan na pa kasi yun? Alam ko, dito ko lang yung nilagay eh. Hindi ako pwedeng magkamali. Dito ko lang yung nilagay pagkabigay ni mama. Si Abby. Siya yung huling lumabas kanina. At si Ate Leia. Hindi kaya... Ano ba yun? Nawawala yung perang binigay ni mama ko. Anong gagawin ko? Ito na yung pambayad mo ng tuition mo at pambili mo ng laptop. Itago mo mabuti ha, baka mamaya mawala pa. Nasaan na yun? Hindi maaari. Magagalit si mama kapag nalaman niyang nawala yung perang binigay niya sa akin. Hello, Vanessa. Oh, hello, Rysel. Bakit ganyan yung boses mo? May problema ba? Pwede ka bang pumunta saglit dito sa bahay? Bakit, Rysel? Ano ba kasing problema mo? Dito ko na lang sasabihin sa'yo. Sige, saglit lang. Pupunta ako dyan. Saglit lang, ha? Rysel! Rysel! Halika. Vanessa, may problema. Bakit anong problema? Sa project ba natin? Hindi. Eh ano? Bakit mo ako pinabalik dito? Hindi ko na alam yung gagawin ko. Eh ano? Bakit mo ako pinabalik dito? Nawala kasi yung perang binigay sa akin ni Mama, Vanessa. Dito ko lang yung nilagay eh. Ano? Sinong kumuha? Yun nga eh. Hindi ko alam. Paano nawala yun? Eh, tayo lang naman yung andito sa bahay nyo. Yun nga eh. Ang pinagtataka ko, ngayon lang nangyari sa amin to. Ano kaya? Subukan mong hanapin. Baka dyan lang yun. Hindi ako pwedeng magkamali. Dito ko lang talaga nilagay yun sa bag ko. Minahon ka nga, Rysel. Umupo ka muna nga. Yari ako kay Mama. Papagalitan niya ako. Ilang buwan niyang pinag-ipunan yun. Ano
ba yan? Nawala na lang ng ganun kabilis. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Sigurado ako, may kumuha nun. Sino naman kukuha nun? Wala na ba kayong kamag-anak na pwedeng tumulong sa nanay mo? May mga kapatid si nanay, pero wala silang pakialam sa kanya. Paano kayo nakakaraos? Pag wala tayong pasok at pag galing ko sa school, nakikipaglabada ako. Ang hirap pala ng kalagayan mo. Pero kailangan ko ngayon ng malaking halaga para mapagamot ko sana si nanay. Nasaan na ba yung cellphone ko? Nasaan na ba yun? Ayun. Teka, wala na ba akong naiwan? Ay, nandito na pala. Oh, Abi, ba't nandiyan ka pa? Tara na, mag-start na tayo. Sige, naiwan ko lang kasi yung cellphone ko. Si Abi! Ha? Paano si Abby? Oo, tama. Si Abi yung kumuha nun. Siya din yung nakita kong huling lumabas sa kwarto. Sigurado ka? Sa tingin ko, hindi magagawa ni Abby yun. Paano ka nakakasiguro na hindi siya? Mas maganda, natanungin na lang natin siya. Rysel, hindi pa naman tayo sure eh. Sure akong siya yun. Halika, samahan mo ako pumunta sa kanila. Sige na nga, mas maganda para makausap natin siya. Tara. Tagal naman ni Abi. Kaya nga, Hoy, Abi. O Rysel, anong ginagawa niyo dito? May kailangan ba kayo? Sinasabi ko na nga ba? Obvious naman, di ba? Aminin mo na, Abi. Teka nga, naguguluhan ako. Ano ba yung sinasabi mo sa akin, Rysel? Ikaw kumuha ng pera ko. Ninakaw mo! Rysel, hindi nga tayo nakakasiguro na siya yung kumuha. Rysel, kahit mahirap kami, hindi ko magagawang magnakaw. Kalokohan! Huwag niyo naman akong husgahan dahil lang sa katayuan ng buhay namin. Hindi porkit mayaman kayo, ganyan na kayo sa akin. Tama na Rysel, umalis na tayo. Kung hindi ikaw ang kumuha, eh bakit ang dami ng binili mo? Alam mo ba kung saan galing to? Binigyan ako ng amo ko ng pera kasi alam niyang wala akong kakayahang bumili ng pagkain para sa nanay kong may sakit. Kahit wala akong pera, Rysel, hindi ako gagawa ng makakasira ng pagkakaibigan natin. Kung hindi ikaw, eh sino? Hindi ko alam. Pero sana, Rysel, bago niyo ako hinusgahan, inalam niyo muna sana ang totoo at katayuan ko sa buhay. Sige na, makakaalis na kayo at aasikasin ko pa si nanay. Tara na Rysel, pasensya ka na Abby, saka na lang tayo mag-uusap. Lagot ako kay Mama. Kapag hindi ko naibalik yung pera. Maupo muna nga tayo. Nag-aalala kasi ako, Vanessa. At isa pa, nahihiya ako sa ginawa ko kay Abby. Bakit mo naman kasi agad-agad pinagbintangan si Abby? Hindi ko naman kasi alam. Malay ko ba kung nagsasabi siya ng totoo? Kahit na, sa susunod, huwag kang magbibitaw ng salita na makakasakit sa ibang tao. Kaya mag-ingat ka sa susunod. Huwag kang padalos-dalos sa salita.
Nagkamali ako, Vanessa. Nasaktan ko yata si Abby sa mga sinabi ko. Humingi ka na lang ng tawad pag nag-uusap kayo. Sige. Kung hindi si Abby ang kumuha nun, sino kaya? Ganito na lang. Subukan natin kausapin si Ate Leia. Baka may alam siya. Wait lang, tawagan ko. Hello, Ate Leia. Si Rysel kasi. Bakit? Anong nangyari kay Rysel? Nawawala kasi yung pera niya na binigay ni mama niya. Ano? Paano nangyari yun? Tayo lang naman yung kasama niya kanina ah. Yun na nga, Ate Leia. Baka may alam ka. Ate, bakit hindi ka makapagsalita dyan? Huwag mong sabing ikaw yung kumuha. Hindi no! Ba't ko naman gagawin yun? Alam mo namang mahirap sirain ang tiwalang binibigay sa atin. Tama ka dyan, Ate Leia. Pumunta ka ngayon dito sa tambahay natin at hihintayin ka namin. Sige, papunta na ako dyan. Kailangan malaman ni Rysel ang nakita ko. Rysel, Vanessa. Ate Leia, may malaki akong problema, Ate Leia. Oo nga, nabanggit nga sa akin ni Vanessa. Baka alam mo kung nasan yung pera ko. Nawawala kasi. Ang katunayan yan. Ano yon, Ate Leia? Huwag mo sabihing... May kinalaman ka, Ate Leia? Teka lang, sandali. Hindi ako yung kumuha, Rysel, Vanessa. Kung hindi ikaw, eh sino? May kaduda-duda ka bang nakita kanina? Yung... katulong nyo. Si Ate Mitch? Oo, siya nga yun. Bakit si Ate Mitch? Ay, sorry. Nakakagulat ka naman. Pasensya na din po kayo. Hindi ko po kasi kayo napansin agad. Sige na. Kayo na munang bahala dito ha. At mamamalengke muna ako. Ah, sige po. Mag-ingat po kayo. Tama lang sa inyong ginawa ko. Kasi masama ang ugali niyo mag-ina. Kanina kasi, nagkabanggaan kami sa labas ng kwarto mo. Oh. Tapos? Nakita ko siya kanina na maraming hawak na pera. Parang gulat na gulat pa nga siya eh. Nagmamadali siyang umalis at pupunta daw siya ng palengke. Ano? Hindi lumalabas ng bahay si Ate Mitch. At hindi rin siya namamalengke. Si Mama ang bumibili lahat ng mga kailangan namin. Teka nga, tatawagan ko si Ate Mitch. Ayaw na niyang sagutin. Malaking halaga yun. At pinag-ipunan ni Mama. Para sana may pambili ako ng laptop. Baka nga siya ang kumuha. Teka lang. Alam niyo masamang magbintang, di ba? Hindi pa ba sapat yung nakita ko? Na marami siyang hawak-hawak na pera at galing sa kwarto ni Rysel. Maaaring siya nga. Kasi nakwento sa akin ni Mama na bumabali siya. Pero hindi niya binigyan. Ang sabi niya, emergency lang daw. Ma'am Ruby, pwede po bang makahiram ng pera? Ay nako, wala ko may papahiram sa'yo. Kailangan din ni Rysel ng pera. Pambili daw niya ng laptop at allowance din niya. Kahit na po, magkano lang po sana.
Wala nga sabi. Hindi ka ba makaintindi? Ang kulit mo naman. Ano kala mo sa akin? Lagi may hawak na pera? Pero ma'am, Wala nang pero-pero pa. Mahirap kumita ng pera. Kailangan mo magsipag. paano na kaya ang anak ko nito? Kailangan ko siyang madala sa doktor. Hindi ako pwedeng magkamali. Baka nangangailangan lang talaga siya ng pera. Kaya niya siguro nagawa yun. Kasi hindi man lang namin siya pinagbigyan na makahiram ng pera. Eh, anong balak mo niyan? Siguro, sasabihin ko na lang kay mama ang totoo. At hayaan ko na lang si Ate Mitch. Baka kailangan niya talaga yung pera na yun. Hayaan mo na, Rysel. Baka makatulong sa kanya yon. Sa susunod, mag-ingat ka na lang para wala kang mapagbintangan na ibang tao. Tama kayo. Kung naging maingat lang sana ako, hindi mangyayari to. May kasalanan ka din naman, Rysel, kasi hinayaan mo nakakalat ang perang binigay sa'yo. Hayaan mo. Mas doble pa yung babalik sa'yo. At least, nakatulong ka. Maging mabuti lagi tayo sa pakikitungo sa kapwa. Maging maingat sa bawat hakbang at salita para maiwasan natin makasakit ng damdamin ng ibang tao.